Sa mga tulad kong may problema sa tulog, yung nakakatulog pero hindi quality, hindi deep sleep. Ako, nakakatulog pero lagi kong 3 hours nagigising ako, tapos ang tagal ko ulit makabawi. Dahil talagang naghahanap ako ng something na makakatulong na magkaroon ako ng deep sleep, nag-browse ako. Then kanina, madaling araw, March 8, 2021, nag-place ako ng order. So, eto na siya. I-unbox natin. Marami akong puputuking bubble wrap. Nag-place ako ng order dito sa Pilipinas. Sa Luzerne, Philippines. Ayan. At maswerte ko kasi nung pag-browse ko, nakita ko na discount or naka-off yung kung magkano yung amount ng bracelet. Sa ibang sa ibang mga store online, nagre-range siya ng 15,000 plus. So dito sa Luzerne, which is sa Mandaluyong, sa Shangri-La, I think yung nila, yung pwesto nila, yung physical store nila. So place lang namin ang order kanina madaling araw, then kanina dumating agad. So ganun siya agad. So, ang nakalagay, salamin ulit, Nano Sleep Bracelet, tas andyan yung model, one item syempre, tapos yung model, ayan. Tapos syempre, ang nag-place ng order yung asawa ko. Ganun ang kamahal ng asawa ko. Eto na siya, shout out sa asawa ko daw. Paki-like and subscribe, nasa description below, Edward Osobard. Ito na po, i-unbox na natin. Dami. Napaka-secured po ng box. Galing. Punong-puno ng mga bubble wrap. Napakalaki ng box, pero kung titignan mo, ito lang naman yung item, pero punong-puno ng bubble wrap. Ganun po ang Luzerne. Shout out sa Luzerne. Beke naman. Meron pa pong ibang model ito. So, sirain ko na ba siya? A few moments later. Sa mga tulad kong may problema sa tulog, yung nakakatulog pero hindi quality, hindi deep sleep. Ako, nakakatulog pero lagi kong 3 hours nagigising ako, tapos ang tagal ko ulit makabawi. At least kahit 5, 6, 7 hours na diretso, yun, laking ginahawa na. So, ito po ang laman. Isang box na syempre ito yung bracelet, nasisilip na siya. Ano kaya ito? Resibo. Yung resibong binayaran ng asawa ko. Nax. From 13,000 plus, mga 13,900 something. Basta kulang-kulang 14,000. Nakuha lang po namin ng 9,730. Thank you sa Luzerne. Kasi sila ang pinakamura doon sa pag-browse namin. Tapos eto yung warranty card. PHILIP STEIN. At eto na. Bubuksan na natin. Ay! Eto na po. This amazing bracelet helps you fall asleep faster and stay asleep. Yun po talagang hinahanap ko eh. Kaya, kahit medyo costly siya, pero sabi nga, kung nabibili lang naman, kayang bilhin, bilhin mo na para ma-enjoy mo yung quality ng tulog na hinahanap mo. Natural frequency technology. Yun daw po yung parang nagko-connect sa frequency ng Earth. Parang may antenna daw something. Basta
Amerika pala, halos doon na to unang nag-boom kasi marami palang Americans na hirap din magkaroon ng quality na tulog. So, ito na nga siya, guys. Ayan. Para siyang relo, pero hindi siya relo. Pero, kasi presyo na po siya ng relo. Pero, ang relo ng PHILIP STEIN, mahal po talaga. Kaya, di ba, mga endorser nun, Sharon Cuneta, Chris Aquino. And that's NFT, natural frequency technology again, which only PHILIP STEIN has. Yun. Ito siya, oh. Yung ganitong itsura lang. Pero, kasi andito sa technology na nakapasok dito yung nagbo-boost daw ng sleep. So, ayan siya. So, tanggalin ko muna yung aking Fitbit. Alisin natin ang pawis. So, sakto mamaya pagtulog ko, magagamit ko na to. Marireview ko na kung yung quality ng tulog na naranasan ko kahapon o kanina na wala pa to, maiiba ba talaga? Mabigat siya in fairness, ha. Maganda. Ang ganda po ng bracelet niya, ang lambot. Tama doon sa description. Maganda yung material, kaya parang sulit naman. Oh. So, sana lang, pati yung promise nila na magbo-boost talaga ng quality sleep. Ayan, nakalagay po, PHILIP STEIN Sleep. Yan. Oh, di ba? Parang na ako talaga. Online seller. Pamain na. Yan. Pamain na lang, guys. So, yan po. Stainless siya. Tapos yung gitna niya, gold. Feeling ko yan yung pinakasinasabi nila talaga nagko-connect sa yung NFT na tinatawag. Kasi talagang pinag-aralan ko nagbasa ako hanggang kanina. Hindi ko nga ini-expect na madi-deliver to ngayon. Pero sabi nga ng anak ko, pag mamahalin talaga, bilis nila i-deliver. Yan. Partida, naka-sale pa to. Kung dito naka-sale, mas mahal. Ang sa gustong bumili, naka 30% off po sila ngayon sa Luzerne. Sa Luzerne, bakit naman? Yan ini-endorse ko na kayo. Yan. Ano siya leather na malambot. Yan. Ang sabi dito, 30 minutes before daw na matulog, isuot na to. So, parang yung sa melatonin din, pag iinom, 30 to 1 hour daw, uminom na. Ito naman sabi, 30 minutes before na matulog. So, kailangan pa siguro butasan pa ng isa kasi medyo maluwag sa akin. Yan. Ayan na po. Yan. So, para rin siyang watch. Kung may pera, in-endorse ni Sharon, merong ito yung nighttime daw isusuot, tapos may daytime din na watch na kulay blue din. So, beke naman, may watch itong partner. Shout out dyan, sinong gusto maging mag-donate. Aww. So, ito guys, i-review ko naman sa sunod ang nito, kung anong naging effect sa akin, kung totoo ba sila sa promise nila. Yung walang yung bangon ng bangon, gising ng gising, kundi talagang isang peaceful na sleep, dire-diretso. So, yun daw. So, yan. Dumating na po. Yan. Pinost ko lang to kanina. Ngayon, ito, suot ko na siya. Yan. Nakita niyo ba, guys? Stainless siya, na pinartner ng kulay blue na strap. Ang lambot niya po. Ang ganda sa skin. Totoo din, sabi, parang hindi mo raw ma-feel. Tapos, maganda rin yung, niya, yung dito sa pag-lock. Buckle. Tapos, may nakasulat na PHILIP STEIN din. So, welcome to the club ng PHILIP STEIN Sleep Bracelet. Yan. Belong na ako. So, kaway-kaway sa mga tulad kong hirap at hindi makakuha ng quality. Aww. Guys, ito po yan. PHILIP STEIN Sleep Bracelet. Better sleep for better days. Ito po ang NFT technology or natural frequency technology. Sabi dito, the PHILIP STEIN Sleep Bracelet is embedded with our unique natural frequency technology, stimulating your body's own frequencies to help you sleep better and wake up
more refreshed. So, alam na, pagising ko bukas, refreshed. Ayan, sabi, deep sleep, length of sleep, mood and productivity, overall sleep quality. So, yun po talaga ang promise nila. So, kahit medyo costly ito, lalo na sa ibang bansa, binibilin nila kasi, syempre, iba pa rin yung may masarap na tulog, magandang pahinga. Ayan. So, ito na lang ba? Ito na ba ang sagot? Abangan. Bakit 30-30? 30 minutes before na matulog for 30 days daw. Yan. Yan ang doon mo masusubukan yung pangako nilang better sleep for better days. Yan. Dahil talagang gusto ko ding tignan yung quality ng tulog ko. Yun. Bumili rin po ako ng Fitbit. Kasi mini-measure ko po ang lahat ng, syempre bukod pa yung steps mo, yung activities mo. Yung po talagang quality ng tulog. So, may apps po yan. So, napunta tayo sa Fitbit ngayon. So, yung tulog ko tulad kanina, yesterday, kasi fair lang, 68% lang. So, wala pa sa pasang-awa. Ganun po ang struggle ko pagdating sa quality na tulog. Kaya, PHILIP STEIN, thank you talaga kung magkakaroon ako ng quality na tulog. Yun lang po. Thank you at abangan ang next review. Kasi na siya. Don't forget to like, watch nyo muna, then like, subscribe, at pakishare na rin po ang mga YouTube channel ni Edward Osobard, ni Kay Gravoso Manuel, ni RG Saison, at saka ni Amor Rivera Salman. Family po kami ngayon dito ng vloggers. Paki-support naman guys. Salamat po. To fall asleep and then wake up feeling exhausted? Well, now there's a solution. Introducing the Sleep Bracelet by PHILIP STEIN. Designed in Switzerland by a team of researchers and sold worldwide, the Sleep Bracelet is programmed with natural frequency technology to help you fall asleep faster and wake up feeling more refreshed so you can get the best sleep of your life. Dr. Michael Bruce, also known as the Sleep Doctor, is both a diplomat of the American Board of Sleep Medicine and a fellow of the American Academy of Sleep Medicine. We all have a biological rhythm. This is a rhythm that helps our body know when to sleep and when to wake up. And it turns out that it's affected by frequencies. PHILIP STEIN, the makers of the Sleep Bracelet, approached me and said, let's figure out how their frequency technology could affect a person's sleep. And what we found was that most people either fell asleep faster or woke up more refreshed while they were wearing their bracelet at night. We gave the PHILIP STEIN Sleep Bracelet to real people like you, and these were their experiences. I had trouble sleeping, I tossed and turned. The sleep bracelet, it changed my life entirely. Once I put it on my wrist, I fell right to sleep. PHILIP STEIN Sleep Bracelet might just be the perfect answer for you.